Okay, magandang araw sa inyo mga ka-YouTube. Of course, welcome sa ating channel, Ferds Caballero YouTube channel. Kaya na siyempre kakabsat, daytoy jay time nga intay idro. Dagiti nay nangabak iti nay pasalip tayo, pa-promo iti YouTube pa-promo tayo. Iti nay pakasaritaan wenno may kadwa apaset ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam tayo aleyo. Ano sa dino ti saludsod papagayam uno ti question ket asino ti karakter iti may kadwa apaset ti pakasaritaan ni Leo nga intulag ti dadakkel na iti gayo daw no daytoy nga makunkuna a parental love. So ti sungbat dita kakabsat ket ni Alyssa dayta ti karakter iti nay nasaong may kadwa apaset ti surat ni Leo nga intulag dagiti dadakkel na iti nay gay anak ti gayem day. So nga i-draw tayo kakabsat ha. First of all, maraming salamat sa mga sumagot. Dagiti nakisalip iti nay question no pa-promo tayo iti YouTube channel tayo. Ket adtoy dan papagayam nakasurat amin di 400 plus or 400 plus comments yo nga gusto ti sungbat na nakalista kayo amin dito ket i-draw tayo. Upat ti mga ba kanya kakabsat ngam gapungaro iti nay nabara nga panang tarabay yo uno panang suportayo iti Ferds Caballero YouTube channel. Aramitin tayo nga 5 ti mga bak iti 500 pesos. Iso atoy umuna nga draw kakabsat. Okay? Kitain nyo ano yung mga datangin na ita tapno awan ti anomalya na kunada. Umuna nga mga bak iti 500 pesos. Dito yan. Iso ni Ilocano Drama. Yan, Ilocano Drama. Isote mo na nga nangabak iti 500 pesos Ilocano Drama. Congratulations. Ay kat syempre channel mo daytoy kabsat no si kadaytoy ag-email ka nga tagos iti na email address tayo ferdinand.feria413@gmail.com. Tapno iti kastakit makontak da ka ken maamuam no kasano nga may pakamumikin ka no kasano maala daytoy na price mo no kasano nga ipatulod kin ka daytoy 500 pesos cash. Daytoy mo na nga nangabak of course Ilocano Drama. Second kakabsat nga draw tayo. Yan nakita di buhok ti gili-gili. Okay, next nga sumarunong ako nadangaron. Next nga sumarunong nga mga bak iti 500 pesos. Tandararan. Daytoy iso ni Lovely Irene. Lovely Irene. Yan. Siya ang second winner natin ng 500 pesos sa ating pa-promo sa ating YouTube channel. And third, of course, may katlong ang mga bak. Iti 500 pesos. Tignan nyo naman yung background natin, ha? Ferds Caballero YouTube channel. Sa mga hindi pa nag-subscribe, kadagitahan pa nga nag-subscribe iti channel tayo. Analisam iti Ilocano Drama. Abay, mag-subscribe na po kayo. At i-click ang notification bell. Tapno ma-notify kayo kadagiti sumaruno pa yung uploads tayo. Eto na po ang next. Third winner natin ay si Aurelia Peligmao. Aurelia Peligmao. Yan, Aurelia Peligmao. Congratulations, Aurelia Peligmao. Panalo ka ng 500 pesos sa ating question and answer sa Ferds Caballero YouTube channel. At syempre, fourth winner natin. Yan, meron tayong guest na magbubunot ng ating fourth winner. Of course, tawagin natin ang ating like, share, and subscribe. Halika rito, Aisha. And bunot ka ng isa. Yan. Bunot, isa lang. Yan. Of course, ang nanalo ay si Francine Dayagon. Francine Dayagon, congratulations. Panalo ka ng 500 pesos sa ating pa-promo. Question and answer sa YouTube o sa ating Ferds Caballero YouTube channel. Congratulations, Francine Dayagon. And last but not the least, ang panglimang winner natin sa ating question and answer. Ito na. Nayana akong itaas yung aking kamay dahil kitang-kita na yung aking kilikili. Pero mabango siya, in fairness. Okay, mga ka-YouTuber, mga ka-Ferds Caballero YouTube channel subscribers, eto na po. Ang panglimang nanalo ng 500 pesos ay walang iba kundi si Venus Bayani. Yan, Venus Bayani.
Maraming salamat. Congratulations sa ating 5 winner ng 500 pesos sa ating pa-promo question and answer sa Ferds Caballero YouTube channel. Siyempre, inuulit natin ang 5 nating panalo. Ang 5 winners ng ating pa-promo ay si Aurelia Peligmao, si Venus Bayani, si Ilocano Drama, Francine Dayagon, at si Lovely Irene. Yan, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Itingkay pa ng tarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Kadagiti saan pa yung nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo, like and share, at syempre hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod nating uploads. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sumaruno, abangan nyo apo, para padaanan nyo, ti sumaruno pa pa-promo tayo, iti na Ferds Caballero YouTube channel. Kat syempre, habang bumaybayag, wano bayat bumaybayag kakabsat ken papagayam ka YouTube, dumakdakkel mo ti papremyo tayo aginggat agitin tayo meten kadagitanay gadgets. Padaanan nyo dayta. Maraming salamat. I love you. God bless us all.